<clears throat> Isa pong magandang magandang umaga ng Martes Santo sa inyong lahat, mga kasambuhay at mga kaparokya. Ako po muli si Father Domi Guzman ng Society of St. Paul. Bumabati po sa inyo sa Martes Santo na ito mula po sa parokya ng Our Lady of Sorrows Parish dito sa FB Harrison, Pasay City kahapon ay pinag-usapan natin kung paanong ang Holy Week ay ang kwento ng atin pong renewal taon-taon ng ating pagiging mga disipulo ng Panginoon pagsunod sa kanyang cross hanggang sa kanyang muling pagkabuhay. Yan po ang pagiging disipulo natin. Di po ba? Sabi nga ng Panginoon, anyone who wants to be my follower, take up your cross, follow me. Hindi lang po tayo nagtotrowback kung hindi renewal ng ating discipleship. Sa atin pong ibanghelyo sa araw na ito, maririnig natin ang mga ang kwento ng mga disciple na nakapalibot sa Panginoon sa panahon ng huling hapunan. At dito habang sila ay naghahaponan binigyang diin ang karakter ni Judas at ang karakter ni Pedro si Judas ay sinabihan ng Panginoon o oh, ano man yung gagawin mo gawin mo na at syempre yun ang kanyang pagsisimula ng paghahanap ng opportunity na ibetray ang Panginoon. Si Peter naman, binigyan ng Panginoon ng propesya. Sabi niya, Pedro, hindi titilaok ang manok sa umaga hanggat hindi mo ako, ako three times idedenay. So dito po sa karakter ni Judas at ni Pedro, I, we are made to meditate on this day about the dangers of discipleship. Ano ba yung mga pwedeng maging balakid sa ating pagsunod, pagyakap sa Panginoong Hesus? Dalawang bagay po. Sa picture ni Judas, makikita natin yung kanyang sobrang pagmamahal sa pera, sa material na bagay. Sa isang banda, yan po ay Napakalaking danger sa pagiging disciple. Kasi pag disciple ka, pwede kang i-bless ni Lord pero mahahandle mo kaya ang blessing ng material na bagay. O tulad ni Judas, masisilaw ka sa mga material na bagay. Sa kaso naman ni Pedro, makikita natin yung kanyang overconfidence sa kanyang sariling kakayahan. Nakakayanin niya ito. Kaya niya ito. Tabi ka muna, Lord. Kaya ko to. Yan po yung dalawa na pwedeng maging obstacle sa ating discipleship. Materialism and self-confidence. Too much of these two will make it hard for us to follow the cross. Kaya nga po siguro sa araw na ito ng Martes Santo, tayo po'y manalangin sa ating Panginoong Yesus sa Cruz na talagang ipakita niya sa atin paano pa tayo pwedeng lumago sa gitna ng mga bagay-bagay na nangyayari sa ating palibot. Siya nga po pala medyo nagkakaroon ako ng konting technical difficulty ngayon sa transmission sa Facebook hindi ko alam kung ano po ang nangyari sa aking account anyway we hope that maayos din lahat pagpalain po kayo ng ating makapangyarihang Diyos